The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Samantala, partner, umpisahan na natin ang ating pagbibigay serbisyo publiko mula sa ating satellite office sa Caloocan City. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Alvin Martinez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Sir Alvin, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa inyo lahat dyan at sa mga nanonood po sa Ako Bicol, Tabang Oramite. Ayan, Sir Alvin, kasama mo ngayon si Joy Mesterio na personal na dumulog ngayong hapon sa ating Ako Bicol Tabang Ora mismo satellite office upang humingi ng tulong para sa kanyang asawa na si Pepe Misterio na may sakit na chronic kidney disease at leptospirosis Napansin mo lang, partner. at diabetes. Partner, Tatlo. nag-umpisa tayo sa Israel, Jerusalem. Kahapon naging Kristo. Eto, Misteryo. Misteryo na ngayon. Oo, di ba? I-connect mo, partner, Bukas, lahat mga... bukas sigurado baka ang bisita natin Himala. Eto, magandang hapon po sa inyo, Nanay. Magandang hapon din po. Opo, kumusta po, Nanay? Ito pong mister niyo po ngayon na meron pong 3 iniindang sakit. Nag-shopping ng sakit po itong mister ninyo, Nay. Opo. Kaya po ako yung nandito. Opo, yan si Nanay. Kahit merong problema, kahit may sakit si mister, nananatiling nakasmile, positibo sa buhay. Nanay, kumusta po ngayon yung kalagayan ni mister? Oh, medyo okay naman po siya. Nagpapa-recover naman po. Opo, medyo choppy. Nanay, medyo choppy po kayo. Pakilapit po, Nanay, ng ano. Opo. Ayan. Medyo medyo po, may laboratory po sa every 2 months. Medication niya po. okay, nagpapagaling si mister sa bahay ninyo pero meron pa rin pong mga medication. Opo, monitoring po yung Opo. Nanay, 3 po yung sakit ni mister. Saan daw po ito nakuha ni mister? Ano daw po yung dahilan? Bakit ganito po yung kanyang karamdaman? dati po siya may diabetes na. Tapos, nung leptospirosis na, yun na po, yung nag-ano na po yung mga sakit na naglabasa na. Simula na nagka-leptospirosis. Tapos, nagkaroon po siya ng CCD2. Tapos, ayan po, diabetes at leptospirosis. Yun po yung ginagamot sa ngayon. Opo, leptospirosis. Bakit, Nanay? Medyo dyan po ba sa lugar ninyo maraming lamok? Marami pong mga kiti-kiti? Daga. Daga, ayan, ihi ng daga. Saan po kayo nakatira, Nay? Saan po kayo nakatira? Dito po sa Caloocan. Caloocan. Sa lugar po ba nyo, Nay? Kumusta po yung environment? Hindi naman po, okay lang naman po. Kaya lang, hindi na rin po namin alam po sa kanya na yung leptospirosis. Hindi
di naman po siya lumusong sa baha. So, yun po, nagulat po kami na, sa leptospirosis. Opo. So, nung malakas pa po si Mr., ano po yung trabaho niya, Nay? Sa construction po. Sa construction. So, posibleng doon niya nakuha itong leptospirosis. May mga anak ho kayo, nanay? Opo, 3 po. Malalaki na ho ba? Yung isa nakatapos na. Tapos yung dalawa, high school pa po, grade 7 sa grade 9. So ngayon po, siyempre may sakit yung mister ninyo, hindi nakakapag-construction. So paano ngayon yung pang-araw-araw po ninyong pangangailangan at gamutan, paano nyo po natutustusan? Yung panganay ko po, bali ko yung nag-aano sa mga pabastik kapatid, gano'n. Okay. So tinutulungan po kayo ng mga kamag-anakan po ninyo? Yes po. Yung sa mga gamit-gamit lang sa laboratory, kailangan talaga ginawa rin po. Opo. So ngayon po ay naandyan po kayo ngayon sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List sa Caloocan. Ano po ngayon yung nais po ninyong tugunan at mabigyan kaagad ng agarang aksyon ng Ako Bicol? Yung sa laboratory niya, kasi medyo po malaki yung laboratory. Okay. Hindi po yung abutin mo. Laboratory. Okay, laboratory dahil medyo malaki-laki yung gastusin. Okay, balikan natin si Sir Alvin Martinez. Sir Alvin, magandang hapon po. Hi, Ma'am Remy. Magandang hapon po. Kamusta po kayo lahat? Opo, okay naman po kami Sir Alvin. At eto, katabi mo ngayon itong si Nanay Joy, humihingi ng tulong para sa kanyang asawa na merong 3 uri ng sakit. Ngayong iniinda, ano po ba yung maaari nating maibigay na tulong mula sa Ako Bicol Party List, Sir Alvin? Opo, Ma'am Remy, kanina nakausap ko si ate at ito nga, ang pasyente nga niya yung kanyang kabiyak na si Kuya Pepe, no, na mayroon siyang sakit na chronic kidney disease at matagal na siyang may diabetes, nagkaroon pa ng leptospirosis. Nakita ko yung kanyang papeles na ibinigay sa atin at nangangailangan nga siya ng matinding laboratorio, matinding medisina at saka kung ano-ano pang hinihingi ng ospital. Ngayon lang din ho natin nalaman, Ma'am Remy, na si Ate Joy pala, dahil nga yung karamdaman ng kanyang asawa matagal na, pangatlong beses na pala ngayon lumapit sa Ako Bicol Party List. Okay, Si Ate so Joy. ibig sabihin nito Sir Alvin, yung una nabigyan ng tulong, itong si Nanay, pangalawa nabigyan at ngayon sa pangatlong pagkakataon Ay mabibigyan. ay mabibigyan din. Mabibigyan, oo. Ito po ay patunay, no? Patunay sa ating lahat na Ako Bicol ay hindi nang iiwan ng isa lang beses, wala na. Mhm. So, kahit 3 beses na siya nakapunta, binibigay din natin ang tulong na kung ano yung hinihingi niya, no? So, isa pang nagpatuwa sa kanya, kay Ate Joy, noong una pangalawa sa Batasan, medyo malayo ho ang lugar nito. Itong Caloocan na to, medyo malayo sa Batasan. Nang nalaman niya na napalapit ang Ako Bicol Party List dito sa Caloocan, dali-dali siyang pumunta at humingi na naman ng tulong. Ayun. Joy. Yun ang kinagandahan, Sir Alvin, dahil inilapit ni Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List itong tulong or itong programa at serbisyo sa ating mga kababayan, So ang especially tanong, dyan sa Caloocan. ang tanong Sir Alvin, ang inihingi niya ngayon pang laboratory. Kailan niya po makukuha yung pang laboratory or ora mismo na po bang maibibigay natin sa kanya yung pang laboratory? Sir Joshua, since ngayon lang natin nakita yung mga quotation at yung mga bills sa ospital, sa NKTI ito Opo. Itatawag na natin sa DOH yan ora mismo para bukas, makalawa, 3 araw, itatawagan na lang si Ate Joy para makuha niya na. Opo. Sa madaling Yung sabi, kanyang, Sir Alvin, ngayon ora mismo mag-uumpisa na yung pagpoproseso ng pagtulong natin sa kanya. Tama kayo dyan, Sir Joshua. Ngayon, nakita ko rin yung kanyang bill. Ang nire-request niya 20,000, dahil medyo malaki-laki yun, bill lang sa laboratorio yon at saka sa doktor. Nakita ko meron pa siyang mga gamot, So, isama na natin. Imbis Ayun! na 20 ang hinihingi ni Ate Joy, gawin na natin 25, may panggamot pa siya. Ayun! Ayun! O, narinig mo, Ate Joy, anong masasabi mo ngayon? At inuumpisahan na ni Sir Alvin at ng Ako Bicol yung pagproseso ng tulong para sa'yo. Maraming salamat po sa ako dito sa lalo-lalo po. Lalo na po kay Pong Saldi po, kay Congressman Jill Pungalon, kay Sir Rudy Vizcaya, at lalo-lalo po kay Sir Alvin. Ate Joy,
Ngayon mo mapatunayan na ang Ako Bicol ay hindi napapagod sa pagtulong at hindi nagsasawa sa pagtulong. Oo nga po eh. Opo. Ito nga po nandito pa. Napalapit pa. Napalapit pa po dito sa amin. Opo. Kaya mas So, nakakagawa po. hintay-hintay na lang tayo, Ate Joy, ano, at ipoproseso na ni Sir Alvin yung tulong para sa inyo. Bukas, baka makalawa ay matanggap nyo na po yung tulong para sa inyong mister. Okay po. Opo. Salamat po. Maraming salamat sa inyo, Nanay Joy at Sir Alvin Martinez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR at dyan sa Satellite Office ng Caloocan. Samantala, mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang OFW. Makakausap natin via video call si Mary Jane Rivera, ang ina ni Ella May Rivera na domestic helper sa Saudi Arabia na ngayon ay nangangailangan ng tulong na makauwi sa Pilipinas. Ang kanyang dahil 5 buwan na ito sa accommodation. Ayan. Ayun. Okay. So, 5 buwan na partner na nasa accommodation itong ating OFW. Siyempre, pag 5 buwan na partner, wala nang sinasahod. Ay, sige, kausapin natin si Mary Jane sa telepono. Mary Jane, magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Oy, kumusta ka ngayon dyan sa accommodation? Ay, yung nanay ito. Yung nanay. O, kumusta po? Okay lang naman po ako dito, sir. Ang anak ko lang problema ko, sir. Okay, kumusta ngayon yung kalagayan ng anak po ninyo? Ang anak ko, hindi ako okay siya doon kasi alam ko mahirap talaga lalo na pag sa accommodation. Hirap talaga siya doon. Siyempre wala siyang trabaho, wala siyang sahod, pagkain niya doon, anong binibili niya na para sa sarili niya. Kaya yun ang gusto ko pong humingi ng tulong. 5 buwan na po siya doon. Eh, matanong ko lang, nanay. Matanong ko lang po, kailan pa ho ba nagtrabaho itong anak ninyo sa Saudi? Umalis po yung anak ko noong October 4, 2023. Opo. Eh, paano pong nangyari? Kasi ang alam namin, 2 taon ang kontrata ng mga OFW dyan sa Saudi. So, Anong mag-iisang nangyari? taon pa lang. Ay, hindi pa 1 taon ay nasa accommodation na siya. Ano pong nangyari? Kasi po ganito po, ang una niyang employer, umalis po siya doon dahil sinasaktan po siya ng anak. Okay. Tapos nagreklamo po siya sa agency. Ngayon, inatid siya ng employer niya sa agency, nagstay siya doon ng ilang buwan. Tapos, inanapan nila ng another employer, ang anak ko. Okay. Ngayon, nagkaroon ulit siya ng employer. Ang problema naman doon sa sunod siya na employer, ganun pa rin. Ang nanay naman ang gustong manakit sa kanya. Okay. Tapos, hanggang sa sinabi niya sa akin na mama, aalis na lang ako dito. Sabi ko, magreklamo ka dyan sa sa agency mo. Tsaka dumulog na rin ako dito sa OWA na ganun nga ang mo. Hanggang sa tumagal lang, ewan, hindi man nila ina-actionan. Ang tagal nila bago i-receive Nanay, ako doon. matanong ko lang, kasi bakit 2 employer na yung medyo may issue ng pananakit sa anak mo? Yung bang anak mo mabait o nakikipag-away? Hindi po yun siya nakikipag-away, kaya yan ang gusto niya mangyari na aalis na lang siya dahil ayaw niya talagang, siyempre takot ang anak ko takot ang anak ko, ayaw niya magkaroon ng problema, kaya yun ang decision niya na aalis na lang siya. Tapos humingi siya ng advice yung sinabi niya na ayaw ko na magkaroon ng employer ulit dahil may phobia na ako. Ganun lang naman ang nangyari. So, ang gusto niya ngayong mangyari, na lang ako. ang gusto niyang mangyari ngayon, nanay, makauwi na ng Pilipinas. Opo. Kaso lang ganito. E di, yun na. Ang sabi lang sa kanya, sige, ihahatid siya sa agency, ganito, ganon. Tumagal pa siya doon. Pinatagal pa nila doon ng ilang buwan pa bago na ibalik. Pinatagal pa nila ng ilang buwan hanggang sa ang anak ko nagkaroon na lang ng bukol sa kilikili. Ayun. Ang kilikili doon. So, may may sakit na ngayon yung nanay. Naipahatid Nanay. ang anak ko sa agency. So ngayon, nanay, yung anak ninyo ay may sakit na sa kilikili. Opo. Ano daw po ba itong bukol na ito? Ang hindi ko nga po alam eh. Ang sabi Oo. pa nila, ang sabi pa nila sa akin, ipa-check up doon, ganito, ganon. Ang huli kong nakausap ang anak ko, sabi niya, hindi na nila ako mama pina-ultrasound kasi sabi nila,
uuwi na daw ako. Hanggang sa ngayon, 5 buwan na, andun pa rin ang anak ko. Yun lang ang gusto kong hinihingi sana sa kanila na kasi kasuhin naman nila yung anak ko na makauwi dito. Okay. Hello, Nanay. Magandang hapon. Hanggang ngayon, ang anak ko andun pa rin hanggang ngayon. Nanay, Kahit magandang sabihin hapon nila po. na action, wala. Opo, Nanay. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, kailan niyo po huling nakausap ito pong anak ninyo, Nanay? Hindi ko kasi siya lagi nakausap. Pero kaninang madaling araw nakausap ko siya. Ano po yung napag-usapan niyo, Nay? Kanina, sabi ko, kamusta ka na dyan? Sabi niya, mama, ayoko na dito. Opo, so, pero nasa accommodation po siya ngayon, Nay. Opo, nasa accommodation siya. Opo, kumusta naman daw po yung sitwasyon niya doon? Wala siya sinasabi sa akin. Okay. Nasabi ko doon na, mama, uuwi na ako. Opo. So, Nanay, ngayon po, dumulog po kayo sa aming... Tulong para makauwi ka. Opo. So, dumulog po kayo, Nanay, dito po sa aming tanggapan. Ano po yung pinaka-desisyon niyo po, Nanay, para po sa inyong anak? Ang pinaka-desisyon ko po, pauwiin ang anak ko. Okay. Partner. Eto, Nanay, makinig po kayo, Nanay, dahil sa kahilingan niyo pong pauwiin ang inyong pong anak. Eto, makakausap naman natin sa linya ng telepono si Ma'am Dulce Trinidad Carlos, ang Welfare Officer for Household Services Workers ng Camox Philippines Incorporated na local agency ni Elame. Okay, Nanay, magandang hapon po. At eto kay Madam, magandang hapon din po. Hello, good afternoon, ma'am. Opo, Madam, magandang hapon. Kumusta po yung status ng ating kababayan na ngayon po ay gusto na pong umuwi dahil aside po doon sa problema niya dati sa kanyang employer ay meron po siyang iniinda ngayong sakit. Ito pong sa kanyang kilikili. Okay, ma'am. Good afternoon, Miss Ma'am Mary Jane Rivera. Maraming salamat po sa Bicol Radio Oragon para po bigyan po kami ng panayam at malinaw namin ang aming agency po. Ang status po ni Miss Elaila May Rivera, siya po ay na-deployed last October 3, 2023. At nung una po ay may reklamo siya sa kanyang first employer. At siya po ay pina-pull out ko po siya sa FRA last November 15, 2023. At siya ay nagkaroon ng bagong employer, si Mr. Adnan Mohamed Omran Abdurrahim. Ngayon po, dahil po si Miss Elaila May Rivera ay meron pong hindi magandang experience sa kanyang employer. Medyo nanibago po siya at ang medical concern niya ay ina-action na naman po ng agency. At nung time na holiday po, Ramadan, meron po kaming usapan kung actually weekly po may monitoring kami sa aming agency at nung time ng Ramadan pinapull out ko po siya ulit kasi po meron po silang konfrontasyon ng kanyang employer. Magandang hapon po, matanong ko lang po kayo kasi nababanggit nyo po, Nanay, ay Ma'am, na ito po ay minomonitor po ninyo at ginagawa nyo ng aksyon. Ngayon, bakit po tumagal ng 5 buwan? Ito pong atong OFW dyan po sa accommodation. Opo. Yes, ma'am. Nagkaroon po siya ng pagtagal sa accommodation dahil po kinasuhan po ng FRA ni Miss at saka ni Miss Elaila May ang kanyang second employer para po kasi ma-issuehan ang final exit visa po. So yun po yung naging dahilan kung bakit po ay So yun po, Ma'am Dulce. So yun po yung naging dahilan kung bakit po naantala ito pong pagpapauwi kay Mary Jane dahil po sa kinasuhan niya po yung kanyang pangalawang employer. Okay po. Nag-undergo po siya ng hearing sa labor office po ng Saudi Arabia. Dahil po kaso po ay na-file sa korte po sa Saudi at under po siya ng human rights kasi isa po siyang OFW. Hindi naman namin po iniwan si worker at rest assured po namin na lagi po kaming nakikipag-communicate sa FRA at top priority po namin na si worker po ay makaalis. Okay, Ma'am Dulce, ganito. Ma'am Dulce, opo. Sabi niyo po may kaso. Ang tanong ko ngayon, tapos na ho ba yung kaso? Yung sinabi po ng FRA na update namin kahapon, yung labor office po
po, tapos na po siya. Ang iniintay na lang po yung BASMA, yung police clearance para maklear po siya sa anumang complaint from Saudi Arabia. Okay. So ang tanong, Ma'am Yung- Dulce, Yes, ma'am. ang Yes. tanong, kasi yung kahilingan ni Mary Jane, yung nanay ni Elijah May, ay makauwi na yung kanyang anak. So kung kayo po ang tatanungin namin, base na rin po sa experience siguro ninyo at kayo naman yung nagpuproseso, sa tingin nyo po, kailan pwedeng asahan ng pamilya ni Elijah May na makakauwi siya dito sa Pilipinas? Yes, sir. Waiting for ano na lang po, sir. Release of final exit visa. Once yung first BASMA po niya, na kung saan nag-fingerprint po siya sa police station po ng Jeddah, Saudi Arabia, unsuccessful po dahil po hindi mapasa po yung fingerprint. Okay. Inulit po nila for schedule ng BASMA at successful po dun sa pangalawa. Okay. And waiting for release lang. Okay. Waiting Kapag for sinabi release natin na lang. kapag sinabi nating waiting o maghihintay, mga ilang ano pa yan? Ilang linggo, ilang buwan pa yan? Aabutin pa ba yan ng ilang buwan? Sir, hindi ko po masabi, sir, kasi Yun. Yun ang Opo. gusto kong tumbukin. So, hindi nyo masasabi at hindi pa rin nyo masasagot kung kailan talaga makakauwi itong si Elijah May. Sir, nakikipag-communicate din po kami sa Polo Welfare para po mag-follow up regarding the case of Elijah May Rivera. Opo. Oo, kasi Ma'am Dulce, kaya ko na- sa ganito department. na lang, Ma'am Dulce, ano, considering kasi na ito pong ating OFW ay meron pong sakit. Ano? So baka pwede natin pong ipa-fast track itong pag-follow up para naman ay makauwi na ng Pilipinas itong ating kababayan kasi nababanggit mo tapos na po yung hearing. Opo. Hinihintay na nga lang po yung BASMA, ma'am. Ay, ayun nga po. We are close monitoring sa Opo. case po ni Elijah May. Actually, nag-request po ako for check-up ng kanyang kilikili. Lahat naman po ng request ng medical concern, ibibigay namin kasi nasa pangangalaga po siya ng FRA, kumakain, at sinecheck ko po araw-araw kung meron po siyang personal hygiene kit na ginagamit. Nag-request na rin po ako ng kanyang substantial allowance, 100 USD per month, waiting for release po para maipadala po sa kanya mismo. Ayun. Okay. So, narinig nyo, Nanay Mary Jane, yung sinasabi po ng agency. Opo, yes po. Pero yung mga sinasabi na yan, Ma'am Tulsi, nung mga nakaraang ilang buwan na yan, naririnig ko, Ma'am. Hanggang ngayon, yan pa rin ang... Ayun! Oh, ma'am, umabot na po ng 5 buwan. Yan pa rin pala po yung palagi niyong binabanggit sa pamilya. Ngayon po, yan naman po ulit ang yung binanggit niyo sa amin. So, paano po kami maniniwala? Ano talaga? Ano ba talaga? Yes, ma'am. Tuwing mag-aano ako, yan ang naririnig ko. Hanggang ngayon, 5 buwan na yan pa rin ang naririnig ko. Galing sa inyo. Ang pagkaalam ko kung anong binabato sa inyo doon ng agency dito sa inyo, yun lang din ang pinuporward nyo sa uwa at sa akin. Oh. Hindi nyo alam kung anong kalagayan ng anak ko doon. Kung alam nyo lang, ma'am. Under ng ma'am. Kasi pumipuntas kayo nandito. Kakaiba ang batas ka dito. Doon pag nagkaso ka, talaga pong i-bayan sa gobyerno nila at waiting for release po tayo. May timeline po kasi. Tapo, sandali lang po ma'am, ano? Hindi po tayo nagkakaintindihan dito kasi sabay-sabay po kayo Okay. nagsasalita. Nanay Mary Jane, sandali lang. Okay. So, Ma'am Dulce, siguro naman maintindihan nyo yung sentimiento Yung ng sentimento, nanay. opo. Kasi 5 buwan na nasa accommodation. Kaya nga, Ma'am Dulce, sandali, makinig ho muna kayo. Kaya nga ho, tinatanong ko kayo kanina, kung meron ho ba tayong target or meron ho ba tayong estimate kung kailan talaga mapapauwi. Kasi yun po yung sinasabi ng nanay na paulit-ulit na sinasabi ninyo sa loob ng 5 buwan na ganyan yung status. So, uulitin ko yung tanong, direktahan yan, Ma'am Dulce, wala pa tayong kasiguruhan kung kailan makakauwi itong si Elijah May. Yes po. Ayun. Yes po. Sumusunod naman po kami sa timeline ng attack priority namin ang kalagayan po at kondisyon ni Miss Elijah May habang nag-iintay po tayo ng release ng BASMA. So as per FRA, as soon as possible, hoping na this week magkaroon po ng balita sila kung na-release na po o hindi. Nag-update naman po ako Okay. weekly Sandali. po sa DMW.
Nanay Mary Jane, Ma'am Dulce, sandali. Eto. Makinig ho kayo. Kasi eto partner, no? So makinig ko kayo. until now, wala pa rin na update itong si Ma'am Dulce kasi paulit-ulit sabi ng nanay, ganyan yung update. Eto, Okay, partner. makinig kayong dalawa, no? Para sagutin ang alalahaning ito, makakausap din natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Assistant Secretary Jerome Alcantara ng Department of Migrant Workers. Magandang hapon po, ASEC. Magandang hapon, Remy. Magandang hapon, Joshua, at sa inyong mga taga-subaybay. Magandang hapon din po kay Nanay. Opo, ASEC, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin ngayong hapon. Eto po, ASEC, kasi eto pong agency ay until now, yun pa din po yung pinapangako sa pamilya. Kaya nag-worried na po itong pamilya. Ngayon, ASEC, ano po yung nararapat na aksyon para po dito? Kasi syempre, ASEC, problemado itong pamilya. Ito pong sitwasyon ng ating OFW, 5 buwan na po doon sa accommodation. Ano po ngayon yung nararapat na action para dito po, ASEC? So una, papaalam ko yung ano yung circumstances. Kasi yung 5 buwan, parang nasa FRA siya, no? Yun yung kwento nyo sa akin. Yan yung detalyeng binigay ng ating masipag na staff ng Ako Bicol. So parang matagal masyado yung 5 buwan. So aalamin natin kung bakit natatagalan yung pag-issue niyan. Kung ang may problema ba ay yung employer, kung ang may problema ba ay yung FRA, o di kaya kung may iba pang mga mga Apo. palakit doon Apo. ASEC, maidugtong ko lang po, nag-file ho pala kasi ng reklamo o nag-file ng kaso yung foreign agency at itong OFW natin laban doon sa kanyang employer. laban sa employer, yung FRA ang nag-file laban sa employer o dun laban sa worker natin? Laban sa employer po. Laban sa employer. So bakit so kaya si employer ayaw siyang issue-an ng exit visa? Opo. Okay. So ganitong gagawin natin papatingnan natin yan doon sa Migrant Workers Office natin. Meron tayong mga retained lawyers doon. Meron tayong mga inuupahan ng mga lawyers na pwedeng tumulong direkta doon sa mga OFWs natin sa ganyan mga usapin. Alamin ko lang din, kasi ngayon, I think umaga ngayon sa Saudi Arabia, tingnan natin baka may mga hakbang nang nagawa yung MWO natin. Pero ang ma-assure natin si Nanay Mary Jane, tama po ba? Opo, Mary Jane. Oo, Nanay Mary Jane, makikipag-ugnayan po kami dito sa PRA po ninyo, doon sa recruitment agency ng ating OFW dito sa Pilipinas para malaman po kung ano yung mga balakid, ano yung mga detalye. Tapos makipag-coordinate din po tayo doon sa ating Migrant Workers Office at doon sa Foreign Recruitment Agency. Kung kailangan po ng abogado, bibigyan po natin siya ng abogado. Kung kailangan po ng kung sino man po yung kakausapin sa side ng Saudi Arabia, sa side ng FRA o sa side ng employer, ano po yan, pagsisikapan po yan ng ating DMW at ng ating migrant workers. Ayun. Oo. Pero ayun. Yan na, Nanay. Kasi kung sa agency inabutan po ng 5 months, eto po si ASEC, gagawin yung lahat para po ay mapadaling mapauwi itong ating kababayan, yung anak po nyo dito sa Pilipinas. Salamat po. Salamat. Opo. ASEC, patuloy pong makikipag-ugnayan ng aming staff sa inyo at upang mamonitor at malaman natin kung ano pong mangyayari dito po sa pagpapauwi natin kay Ilayla May. Maraming salamat po, ASEC. Mabuhay po kayo. Yeah, buhay din kayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtulong sa ating mga bagong bayan. Opo. Ayun. Ibalikan natin si Miss Dulce. Miss Dulce, yan na mismo yung DMW ay tutulong na at tatawag din at kukontak na sa inyo. Salamat po. Honorable Asik po. Opo. Nanay Mary Jane, hintayin na lamang po ninyo at kukontak din yung staff namin sa inyo para patuloy na makipag-ugnayan patungkol dito sa aksyon na gagawin ng DMW at nung agency. Opo, sir. Thank you po. Opo. Ayun. Alright. Maraming salamat kay Ma'am Dulce na patuloy pa rin sa pagtulong sa ating kababayan. At eto, partner, mas mapapadali dahil mismong si ASEC na din ay nangako na mapapabilis ang pag-uwi ng ating kababayan. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang pamilya na wala ng tahanan dahil sa sunog. Ang pagtugon ng ating programa sa kanilang mga pangangailangan, abangan. Kaya wag kayong bibitaw dahil magbabalik pang Tabang Ora Ora mismo. mismo.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Makakausap natin ngayon si Christian Cabria, 26 na taong gulang mula sa Daraga na humingi ng tulong dahil sa natupok ng sunog ang kanilang tahanan. Christian, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. O, kumusta ngayon ang kalagayan nyo? Medyo maulan pa naman. Nasunog yung bahay nyo. Saan tumitira? Sila mama po doon sa tindahan ng lola ko. Sa tindahan ngayon nakatira. So, hindi ngayon nakakapagtinda doon kasi ginawang tirahan ngayon? Opo. Okay. Maaari mo bang maikwento sa amin saan nagsimula itong sunog? Paano nagkasunog sa bahay nyo? Sa sa electrical po. Mm-hmm. Doon po sa may saksakan at bigla pong nagliyab sa papuntang kortina. Yung bang mga saksakan nyo ay yung mga tinatawag na octopus na ibig sabihin maraming saksakan? Isa man lang po. Isa lang. Okay. Nung mangyari ito sa bahay nyo, sino-sino yung mga naandun? Yung kapatid ko po at yung anak niya lang po. Mm-hmm. So ibig sabihin may mga bata? Isang bata Isang lang bata. po. Wala namang nasaktan sa sunog na ito? Wala naman po kasi nakalabas. So nakalabas sila? Opo, nakalabas. Ayun. Yun ang dapat nating pagpasalamat. Nasunog yung bahay, pero importante, yung tao nakalabas. Hindi katulad nung isang linggo yung bisita natin. Naubos. Oo. Eto nakikita namin, sobrang liyab, sobrang apoy. Mayroon bang naisalbang mga gamit man lang? Yung mga damit lang pong konti na nakasampay sa labas. O yun na lang yung natira. Yun lang po. Yung mga nasa loob po. Konkreto naman pala yung bahay nyo. Oo. Pero... Marami po kasing kortina, palibot. Kasi medyo mas... ano yan, partner, parang mapresko pag merong mga kurtina, bukas lang ang mga bintana. Pero ngayon, sabi mo, nasa tindahan na for the meantime, doon muna yung nanay mo, yung kapatid mo. Paano yung pag-aaral nitong mga kapatid mo? Isa man lang po yung kapatid ko, yung may anak na din po kasi. So hindi na nag-aaral? Nag-aaral pa po siya. Tuesday lang. Every Tuesday. Pero wala ka ng kapatid ng mga maliliit? Wala po. Dalawa man lang po kami. Oo. So, kumusta ngayon si mama mo? Ayos naman po si mama. Medyo na, syempre, iba yung nasunugan. May kasabihan baga na okay lang na manakawan, wag lang nasunugan. Pero kumusta ngayon yung nanay mo? Maayos naman po siya. Oo. Sa bagay, nakangiti siya, partner. Ibig sabihin, positibo sila na magkakaroon pa rin ng panibagong buhay. So ngayon, Christian, kung ikaw ang tatanungin, ano yung gusto sana ninyong tulong na matanggap ninyo or maitulong sa inyo dito sa pangyayaring ito? Yung tatay mo ba, buhay pa? Buhay pa naman po. Oo. Saan siya nung mangyari yung sunog? May pinuntan po sila nung asawa ng kapatid ko. Mga anong oras ba ito nangyaring sunog? Bali mga alas 6:15 po ng hapon. So gising pa. Nag-aagaw ang dilim at liwanag. Okay, ano yung gusto nyong tulong sana na maibigay po sa inyo? Kahit po makapagpatayo lang ng kahit maliit na bahay. So makapag-umpisa uli? Opo. Oo. Okay. So yun ang kanilang kahilingan, partner. Siyempre, partner, dahil... pero nakita namin, meron pa rin. Doon pa rin ba kayo magtatayo ng bahay? Aayusin lang yon. Hindi na po siguro kasi baka marupok na rin yung simento. So ang gusto nyo mangyari talagang simula sa pundasyon hanggang sa bubong, bago na.
Okay, so dahil ang kailangan mo ngayon, tulong para Tama-tama, partner. panibagong buhay. Na andito sa kabilang linya ng telepono ang action man at matulungin na Kito Salcedo ko. Opo. Kung Kito, magandang hapon po. Magandang hapon, Joshua at Remy. Opo. Yun, magandang hapon, Tabi, Congressman Kito. Opo, kung Kito, nandito po ngayon yung anak ng nasunugan diyan po sa bayan ng Daraga, no? Opo. Ano po yung pwedeng maitulong po natin sa kanila kasi ang naisalba lang po ay kunting damit, pero natupok talaga yung buong bahay. Okay. Unang-una, pwede natin siyang bigyan ng sa akap para makadagdag. Ano pang kailangan ng Opo, ang kahilingan niya, Congressman Kito, isabi niya, gusto niya ng makapagpaumpisa muli ng kanilang bahay dahil Kahit maliit lang. kahit maliit lang. Basta So, siguro, masasabing bahay. Anong kailangan, Brad? Kukulamber, yero, pako, mga ganyan. Ayun, yun daw po ang kailangan kong Kito. Pako, yero. Ano na lang yung address para mapadala natin na. Ayun! Action agad! Yan ang sinasabi ko eh. Basta si Kong Kito, partner, walang Alam maraming mo, pasikot-sikot. partner, kung bakit si Congressman Kito yung napili nating tawagan ngayon. Dahil, partner, sa pagkakaalam ko, si Congressman Kito isang fire brigade. Ay, fire Diba? volunteer. Fire volunteer at meron talaga siya partner na puso at awa sa mga ganitong nasusunugan. Sa mga nasusunugan. Oo. Sapagkat si Kong Kito mismo, umaaksyon kapag may sunog. Correct. Oo. So, yung address daw ninyo para mapadalang kayo. Anong masasabi mo kay Kong Kito? Maraming salamat po. Hindi naman yan siguro yung buong bahay na ang ipapadala ni Kong Kito. Pero at least may makakapag-umpisa na kayo. Makakatulong sa Papadala natin ng hero, tsaka kukulamber, tsaka Pako. pako. Ayun. Para makaumpisa. Ayun. Narinig mo, Brad? Kukulamber, pako, yero. Ayos na, Brad? Opo. Maraming salamat. Okay. So, yan. Kung Kito, maraming salamat po sa walang kapaguran yung pagtulong at action agad na pagtulong sa ating mga kababayan. Meron ka po ba, Kong Kito, na mensahe po para sa pamilya ni Christian, para naman At po doon ay... sa mga kababayan natin Opo. na mag-ingat sa sunog. Yes, oo. Mag-ingat tayo sa sunog kasi minsan nakala natin tapos na yung init ng panahon. Yung pala, pabalik-balik din yung dahil sa climate change. Kaya ingat tayo sa mga sunog. Lalo na yung mga outlet, huwag mag-ano ng mga octopus, yung mga undersize na wire. Huwag magsaksak ng sabay-sabay. Yun lang naman ang cause ng mga sunog. Opo. At nababanggit ni Congressman Kito na isasama ka, tutulungan ka doon sa AKAP. Ito, partner, yung ayuda Programa ng para sa Ako kapos, Bicol. ang kita program. Ayan. Opo. So, makakatulong yan para makapagpanimula kayo, Christian. Opo. Maraming salamat. Kung Kito, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat din, Joshua at Remy. Ayun, Thank you so mabuhay much. ka, Congressman Christopher Salcedo. Kito, dito sa puso ko. Ayan, partner. Hindi na magbabago. Babago. Ayan, partner. Yung Christian makakapanimula muli kayo dahil si Congressman Kito ay magpapadala sa inyo ng yero, kukulamber. Itinanong na natin yan kanina. May isang bata. Pero Diba? May nakalabas. isa kayong kapatid. Anak ng kapatid. Anak ng kapatid at isang kapatid mo na 17 years old. Ilang taon daw yung bata? Yun ang hindi natin naitanong. 7 months po, pa 7 8 months. 7 months, pa 8 months, kawawa naman So, okay, so Christian yun, makakapanimula muli kayo. Ayan pa, partner. Bukod sa matatanggap nyo mula tulong kay Congressman Christopher Kito, syempre, meron ding handog ang ating programa. Sasamahan kayo ng aming team para bilhan kayo ng... Andyan na siguro. Oo. May nakikita na ako dyan, partner. Para bilhan kayo ng... Anong bibilihin, partner? Para bilhan Hindi, sila, andyan na. partner. Nandiyan na nga eh. Ng mga pangangailangan tulad ng, syempre may anak, kayong may pamangkin ka, tama? Ilan yung months? 7 months. 8 months. So, ayan. Nagdagdag na, 7 So, kanina. syempre nangangailangan yung baby ng lampin, diaper, at ilan pa. Mga iba pa, yan Planggana. pa. Meron pa kami ibibigay sa inyong planggana. Kasi dapat may banig. paliguan yung bibi. Oo, banig at marami pang iba. Okay? So, ayan, nakikita mo yan, sa inyo yan, uuwiin nyo yan. Meron pa kaming mga damit na ipamimigay din sa inyo para naman ay magamit ninyo. Okay.
So, yan Christian, at lulubos-lubusin na natin ang pagtulong. May kukulamber ka na, may pako ka pa, may yero ka pa, at meron pang mga gamit na Ayan, bibigay sa mga inyo. damit. Malaking tulong yung partner. Kasi yung mga damit ba ninyo nasunog din? Sa kailan mama po. Kala mama mo, oo nga pala, hindi ka doon, hindi ka doon nakatira. Sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasan Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan, bukas na rin ang ating Action Co Center sa number 1 o Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, mga ka-aksyon, kada Miyerkules po yan. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts, sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.